Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkaim tayong, ano tayo daganan? Mirasol. Mirasol, nga napoluan, di kailag bain, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong naming. Tanakasangpet akong dito ti balay daboy, nga asawak, nga ti kabalay na ket ti katughangak, nga ni Tatang David manong naming. Nakigtot manong naming ni Boy, idilukat na diri daw. Mirasol, sika, nagawit ka nga di mo pakpaka mo. Awanin ti panawal ko pa yung baka mo ka na kayo. Nga gawid akon, boy. Ni cellphone kit awanan. Nalakok. Dadalaang nayon ti pagpletik nga agawid dito Pilipinas. Kalpasan tinapasamak kaniyak. Nakinik out nak ti amok. Gabot na pinagtatakaw nak. Dahil lang ti disyon ng parang ti purder ta kanyak. Di na ka ti pastrikin? O sige, sumar ka. Okay lang no, dakan. Basta lagi di, ito yung sangpot mo nga kwarta. Ala. Sumunod ka na, mag-out ka siguro ti kwarta, kita danas ka nang nakagatangan. Nangigmuti ba kaking kaitay? So, ilakok na si cellphone ko, ikabuta, adda pa nga na, ikaw ti pagpletek, igatong ti plane ticket. Kahit mo asawan, nagawit ka ito, nisintabo ka awang kwartam. Binuwalan mo nga, ipawit ko aming nga kwarta, aming nga sweldo. Tikit, ibagam, tikit, siya kitit mangibaga sa, ikanak ti kwarta, kita paumpol sa kwartak. Yung ka mangiruwa di bangko. Ano nga mangiruwa di bangko mo kam? Ibanan ti binuwalan nga, ipawit ko nga sweldo, hindi pa nang balin ko nga, domestic helper sa di Hong Kong. Noon ti kwarta. Kata nga, nagpawit ang kwarta at bangko. Kaya ako matideposito ka. Dito yung papawid mo, apaman nga maalak yan, trebitan store. Siya pa ibalikas. Kaya pagbayad utang ko. Amo matagan diyak. Kasi makinang tilangak. Napabalur na kita ruwatak. Sapatos ko. Kaya parang maintenance ko ti kutsek. Igatang ko gasolina. Kaya mga sawan. Medyo lang kutsi, ti pakilaglagipan. Ito manugatawan nga ba nagtrabaho sa Hong Kong. Kaya niya kumati naman na mayang mga pangipanan, nagat kutsi met lawang kanyak. Balay, adamat balay may kini papa. Adamat balay may kini tatang, kas makita met. Nanghipipan ng mga rin, gati kwartang himpaw-pawit ko. Awanin! Akit mo sa, di ka nagurnong? Himpawit ko hamin. Tsak nagururnong. Tati kayat ko dito ti pakurnungan na. Sa tinungang titayan, di ipagpakita mga pasbook, bankbook, nga da nagyan na. Peki na jay, mamati ka man. Tilang peso, de kutse. Yung inagang kanya, kutse. Di kita nga rin mga appliances. Appliances, kada anong appliances, at kompleto ba't appliances doon? Nangipipan ang orda kita nagbagbanogak. Nangipanam, hindi kita nagbagbanogak. Boy, nangipanam. Awang nga raw, kat awang pa kwarta kita, simangpat kang ima-ima. Di awan sa serbina.
Aging ka nga dimteng manong nemi ti katugangan. Simbrek manong nemi iti ridaw ti kusina. Iso nga iti makadanon dito salas. Nagitpot no kaya ti mangmangil ko. Ti magdeta ni Marisol ko na adda ka maggayon. Uwan tatang. Ay, tatang. Nagawid nga ima-ima. Ni sintabo kahit awan. Ana? Huwag namin tatang. Kas na ibagag kada kayo dinunana nga. Kaya't na kang kasuwan na kiti amo. E din to tawag mat kinagpudno na. Katapno kas na kat awanin ti adupe nga. Patakadengnig tanyaman na mayuling nga kaso. Pinagpili-pili dak. Di may darumak sa jay. Agaw bugado Wano papanahon daklatan. Kinahikayat ko na pinapanaw ako. Katgapota, ako matikigamak akwarta. Nagpautang na kiti katrabaho. Kapadag na Pinoy sa jay. Katgapota saan nga umanay. Inlakok ti cellphone ko. So, abagbagso na yung pinagawid ko. Manipod, Hong Kong. Sa Manila, sak nangawid dito probinsya. Pagpagso ti kwarta. Ano ka pa yung karoon? Nagsubli ka pa ilang karoon namin. Api ka nagawid ka. Tapos dito kong itulit at trabaho. Iso nga rod, nga imbaon da ka dya Hong Kong, tapos dakdakkel ti sweldo. Dito yung nga rod, mangunulat sweldo, kanan niya magpagtrabaho am. Ano ba? Ako magkami sa sarbihin na nga, nagawid ka. O may kamanin na papakpakan ka na kami dito eh. Magipagnaad ka na ito nga balay. Nga awan ti pagbayad mo. Tatang, ano ba ibilangan nyo kanyak at kasera ito na ito nga balay yo? Nabi ako no kasi iti dati, nasikat ibang biyag ka na kami. Pila mas asawang ngamin si Kapoy. Tatangmat. Dinapimpinas ko nga na ex-girlfriend mong inasawang ngayon dahil ito nga babae. Agpeso, nga pakiranoodan na, idi-adda di Hong Kong. Ta ipawpawit ng sweldo na. Ada pakiranoodan. Ita nga rod, ada nga pakiranoodan pa itinata nga babae. Paunay matenting sakit, di pa nagsasaw yung agama. Iso ka dilahin tiran tayo kanyak. No adda pakiranudan nyo. Kasawan. Sud ka po na nga ngayon baon da ka di Hong Kong, tapos pumunta sa di ka trabaho, kaya aming nga soldong ngay pawit mo, para kada kami nga gama. Kagruna na unay, nakagata nga akong tikot siya. Ang bale, rugyak ti agsapol ti trabaho ko dito, boy, tatang. Tapos kasi kadadated ko kada kayo. Nga, para ti kasapulan nyo. Kahit kabayatan nga agsapsapol ka, agyang ka dito. Uwan mano nga bulan nga agsapol ka. Boy, tatang, kasapulan pala nata kang babae. Yung kasublian ng GX mo, tapos sigurado. Awanin ti pakiranodan pa yata, awamat ti adamat dito Pilipinas, awamat ti Hong Kong dalag, ipawit na. Papanaw mo. Boy, amumat nga onsang baya ka. Awang ka magyak dito eh. Sa awang kwarta, awang cellphone ko. Mono ka sa pula mga kwarta, tas siya akong timagtid. At dalayang pagpletem nga pumanaw. Boy, di ka di mailiw ka niya. Nakalalas mo tintilangam. Gusto ti ko na ni tatang. Sublyak di ex ko. Tanapindas, kanada pamalin na. Ada kwartana. Itatawanan ti kwartak. Binakayatin. Mapanggan na ada kwartana. Kapilitan na kasta. Praktikal ako nada. Dinakpay. Di mo pa salunsudan nung nanganak ko. Nung sampay. Di mo lang. Kasi di pagbayagan dito, kahit kumat di mangan, kahit ko lang ginana, gabot na makamadlong ti biyahe. Yung saban, no, dikit papanawan na kaon. Pasensya ka na. Awa mat, ti pakinunutan keng kan. Oh, tapno magkakong ko ng mat. Umani nga tabat na pagpletem dito yung sa nga gasot. No, sa dinot pangidanunan keng kareta nga kwarta. Awapate mo. Awate mo, kalpasan na kita pumanaw kan. Kalan! Kaslasahan at hindi nga mamati man.
Dinamnamak, hindi nga talaga tauri agawid akon kunak. Ngem ti kapaot ko ni Hong Kong, hado nga tamat ten tinaurnong ko na. Tadududwa da lang manunaming agama. Andaman nga trabaho nga agpaiso. Ngem no, i-budget da rin pauit ko. At na pintas nga, taraon mo no, anda na, imas nga sada enda, iti kadamangan da. Ngem, gusto ti ko na manunaming ni Boy. Maluho, agpadpada na nga agama. Kinalik ko, guman na ti kutse. At a kutse, babayan ti, hindi ko keng kuana, ngay gatang na. Kit nang ipipanan na rin duma. Hinggat gatang na latan, kada kita on Serbina, wino pinag-chicks na, nga ora piti katugang, manong name nga arig na, feeling baro. Kit inaramat na rin kita kwarta ka nagbambanugak, mapagustuhan laing ti pagayatan na. Tigat pa nagamada manong name nga mahilig, maluho ako nada, mahalay na buhay. Awan nga rod tinaaramidak manong nemi no dinangawat ti nga kasot nga pisos. Ket ginuyod kon ti trulik. Ken implastar ko ti shoulder bag ko. Ket rimwara ko ni ti dayta nga balay. Andiyan akit dinaya ti kaskasat ko. Nakiasawa ag manong nemi gaputa itpatpatig ko ket ora amok idi nga sadot isuna ket siyak lang ti pangnamnamaan. Inayat ko lat tamanong. Isudang agamati ng dagdag idi tapno agabrudak. No may saan ko kumakayat ti umadayo. Tano mabaling kumakit addan anak ko tapno addan makuna nga anak ko. Ngem napandak pinagtrabaho siyempre nga tiits ti Hong Kong manong. Nasiyat mo't palang idi damo ng nemi di kiti amok. Nagasatak ko na nasiyat ti employer ko. Ngem kalpasan ti dua nga tawen, iti may katluken may kopat nga tawen manong nemi. Nagka-problema. Ta, imay di manon nakikabbalay ti kabsat ti amok. Bali dua nga pamilya idin ti pagserbiya. Ket gaputa, dua nga pamilya manong nemi ket marikatanak nangalat ti sa bali. Buno nangalat dati nayon ko nga kas DH. Padak mitlay nga Pinoy manong nemi panggalita lang. Ilocana ak idinto ta panggalita isun. Yang mo ta sangga magkasurutan ken ni Perli nga padak nga DH manong. Aging ka nga dari kita mataktak o agpukpukaw nga siyak ti papasulen ni Perli. Pwede ababa nga panao manong nemi inaramid ni Perli ti amin na pamuspusan tapno mapapanawak iti dayta nga ayan di kiti bloyer niya. Tadamp no lang adda isukat na kaduan. Nagbaligi manong nemi nga nagpadpadakes kanyak. Agsipod ta, inaramid na ti pamuspusan. Nga ti alahas nga pukpukaw ket ingkabil na iti pagginan di kiti arwate. Wahin manong nemi, pinadpadakis na, aging ka na matimat na kiti amo. Kaya't dak ni kasong ibalod manong nemi nga pinagpili-pili dak. Pagawidan dakon, wano ibalod dak. Kahit kung mga natamat nga ilaban ti kalintigak, ang sipod ta awan nga rin ti basol ko. Ngem panagkunak ket talagang awan gaway ko. So kinay kahit kulahingan manong nemi, itinagawid. Natay ko nakon babayan ti tulong dagiti padak nga pinay, ken ti cellphone ko nga inlakok, imanay lang nga pinagpletek. Iti aeroplano ken ti bus nga nagluganak nga nagpaprobinsya. Kasto iti nasang pitak manong nemi, imbas ko mga rakupen nakngagkan ti asawak, imbas ko mga epan kumamit ti panakailiw ko keng kuana, kasto. Awan din nagbalbalinan, dagiti naglingling atak ti manong atawen manong nemi. Sa gastoy pa iti naramid da, kabutawanin ti pakiranudan na kanjak, kastalatan anyaman na pinapanaw da. Awan ti amok manong nemi nga pagkamangak, kanawan ti cellphone ko mabalingaw sa rek. Aging ka manong nemi nga malagib ko ni Becky.
Ni Becky manunimik at may isa nga bakla, adamat na kiti best friend ko nga babae, ngem ni Becky ket iso ti best friend ko nga bakla. Napanak iti balay naman. Ah! Ay, sudsay ha. Nagbaso na ka rin pagkikita, Sika? Oy, Mirasol, sika! O, ano ito sa balipay? Becky, siya ka talaga. Kat naging narakop kami, mano. Ay, apo ya. Tiyan mo ka ka di Hong Kong. Di ba, hindi mag-chat-chat ta. Naudi nga chat ta, kano na di, dami sa panahong bulan. At akat Hong Kong. Ibagbaga mi di problema. Ibagbaga nga ti problema, kiti. Nga padpataksan na ti padak nga DH, nga taga-Bisaya ko na. Nagbalay ki, nga nagpadpadakas kanya. Aging ka nga pinakawid dak. Nga ni sintabo katawan, kwartak, nalaklako pa di cellphone ko sika. Katabi nga dito, nagtarusan. Nagtarusak di balay mi. Uy, hindi nakadipastrigit. Ay, nalipatak pa yan. Matmatay kasi mula. Alala, sumrek ka, my friend. Dito ito uneg nagsalita nga, mangipek sa ti ilit itong galbay sa kadata. Katamok ka dan sakit, danagsan uneg nga problema, Mirasol. Sa alang nga danagsan, nakadagdagsan, Becky. Sumrek ka rin. Tadi itu saya magsalitaan tadi amin. Alan, sumerikan. Imbagak ti amin manon nemi. Ay, kung nagtupag amin kang kaide, malagip mo. Idisagbay nga nagkalaysa kay kini boy. Nga sa ngurubing iso pakikalaysa am gunak. Ngem tinong palmon tumet ngamin ti pagayatan ta pusom nga samong inusar ta panunot mo. Hindi mamamok na giti agama. Ay, pagbagasan da kanto kung nakikang at napasamak. Numuna kat dinurugan da ka na pagtrabaho sa Hong Kong. Tapnoan niya. Tapno dakkel ti paut mo ka na kuana. Kaya't anya, itinong masaranda. Nakagatang di asawak ti kutse. Nasambad nga na inakangin ka. So nga, samong nga maguyod. Kapot tanagan mo deta ni Boy. Hangga di? Huwag na ron. Imbas ko mga pasang bayan da ka. Imbas ko mga, ay, mas mataya kasi mo lagat. Pinapanaw da ka. Di dala mabainan. Huwag nga ron. Naomba ba yun daw, ang konsensyada. Iso dito ito problema, Becky, ang pagyanak. Ang pagyanak, kinagbimesak mo dito, eh. Dito, atano kan, di agbaya diti kasera. Agsera ta, pagguduan ta. Gapot at duwata mo tinaginteg. Ngayon ti problema, awang kwarta. Di agsabol ka trabaho. No kayat mo, ag negosyo ta. Awa na mo, nahalis ko ti negosyo. Di suro ka. Binatas ko idin si ka. Kahit kong ituloy, nang runak at adda ka. Amom, namimitas mo lang na kaduwag. No siyak lang nga bakla. Ay sus, mama, no, di kita maalilaw ko. Wano, di kita aggusto. Ngam no adda ka. Lang narunan, no, medyo agpa-beauty ka. Ay, apasubilyon di dati nga kina-beauty. Itatasang ka nga DH. Ya, hangka mo margrigatan, hangka mo puypuyatan. Maturog ka nga na siya at, kompleto nga turog, mangang ka na siya at, gusto mo rin tabagin, pumintas ka, kahit no napintas ka, iti camera. Camera? When? Ag-live selling ka? Live selling? When? O, mabuibuy nga kasta? Mine, kung kunada. Isla mabuibuyak kasta, da mabuibuyak ini. Kasi mataramidan ta. Binadas kunsi ka. Iso nga ramidan ta nga doa. Ag-tandem ta. Ano punan ta? Kat, ano saan ta pala punak kasi ano pa nagbingay ta nga ron. Kat kumanot ma-income ta, pagbuduan ta, less expenses. Less kuryente, less kasera, less danom, electric bill, water bill, ano pa kasera, water bill, current bill, internet bill. Ano pa? Diamakan. No, mano to yung budget na timakabunan timakan. Ore adado timakan ko, ano timakan mo. 50-50 bitlag no ka. Umayat ka. Nakalalisto ka nagplano. Becky. Kaya ay, time is gold. Saan lang ang Hawaii, time is gold. Dito pa yung Pilipinas, ika. No, kaya't mo tumasenso, agnegosyo ka, can be wise, agbaling ka nga wais.
Kasta na ron tinaramid mi manong name. Nag-live selling kami. Kadagiti lupot manong name. Ada dagiti branyo. Ada dagiti sliced lios. Kahit no branyo manong name. Medyo basit lang di maganansya. Ngayon dagiti islat lios. Kasla wagwagan manong name. Ako naman no kabarbaro. Ay, nagpintas manong name di maganansya. Nangruna manong name, taado, di kita'y customer mi, nga kras da kano kaniyat. Ket salsaludsudan da, no singkelat. Ibagbagamit no ka ni Becky. Oy, still available, single, di kalman. Ay, single, di kalman. Mrs. Idi, ngimitan ket single. Ado matandig dito tawag kaniyak, manong name nga makibid-video call. Ibagak na separated. Nga, bagak ti amin. Saan ako napagan ano ti asawak, na saan nakmatan nga makapakairan na utan. Ngam, jaklaan mo manon na no amuna, dati negosyo may kinibeki. No agbuyboya o no mabuyboya na o no madamdamag. Kung nangarot kanyak ni Becky, manong name, hi! At ako mantakalapunan, tasik ka. Kasi no, awang pa may isang oras na ibusen. Kahit no 2 oras na luuras nga ag-live ta, kahit malaw ko ta amin, di kahit na sa uhay masapol ta di, ado nga produkto. Pangalan ta nga ron ti kwata, punan ta. Kaya ta nga ron diferensya si ka, dado ti problema. Awan ti pakautangam, amom nga pamalintang utangan, or eda interest na. Aging ka manong naming nga nagpanawagan kami kabayan ti live streaming, panag-live selling me. Nakayat mi kunak, nga dumakkel ti puunan mi. No siya sinuman ti mayat nga ag-invest. Mabalin nyo lang nga tawagan da kung kunak no ko. Kat at ti mawag ng peso. Madama ti live mi, manunay mi, ti agring ti cellphone ko. Sinong batak live Hello? Yes sir. Siya sir ni Mirasol. Sige, Becky, ituloy mo. Ada na pa nagpagsalita amin ito kliyente ta. Lalaki manong name. Sir, nangin ko na niya panawagan. Nga nasa sinuman ti mayat nga ginvest iti negosyo yo. Tawagan na ka lang. Manot ka diti puunan yung agdama? O 150,000 sir? Okay. No, aging mang-invest iti 2 to 3 million. Hala! Kinore man pag 24 hours kam no kang live selling yan sir. Million mit ti puunan mi. Kawan. Kasano ti agreement? Manong name inyawis na kada kami kini Becky, panagsasalita mi iti personal. Iti inyawis na may sa class sa restaurant, manong name sadya kami nganapan. Nagwapo si ka, manong name Mistiso Inchik. Filipino-Chinese. Ada ka no business na manong name sa Macau. Ada pa business na manong name iti Tokyo. Ada pa business na iti Hong Kong. Canada, kaya't naman tigibmes dito Pilipinas. Adalakit di pa nagtalek mo ka na kami, sir. Api kiti nga saan. Kahit kaya nga tulungan. Kahit kung tulungan, di kiti babasit nga business. Kahit dalakit matulungan. Agbalin dalakit nga legal. No, pwede, adumaten na kiti nang alilaw kanyak. Adumaten na kiti nang lukluko kanyak. So, ano mapalil ako, bakit sana kung nagtalek pa tsaka mo, no, anya ti naka-atrakarak kada kayo. Siguro, gabuta mamatiak nga napudno kayo. Siguro, gabuta ba-check nga kayat yun ti agprogreso. Kahit yung agprogreso ti negosyo yun. Sir, yamanin milona iti pa nagtalak yun. At asawa mo? Separated, sir. Apay nagsina kayo?
inistoryak manunin. Gusto kayo. Sada kalakayatin. Ay, sada kalakayat idit amuda pakiranudan ka. Pakairanudan na ka. Ngim di awan kan. Pinapanaw da ka nga tinaoras. Sir. So, napanunod ko ni Becky. Ngagayim ko. Kanin singasing naman dito live selling me. Sige. Agin besak. At tumulong ka pa nga magdad ka na kayo ti supply. Ada i-invest ko ka na kayo. Siyak pa ti may isang supplier kayo. Nasiyat o na ka, sir. Manote kayo chupang rugyan? Sir, ore 1 million lang pa lang. Arikat no mabigla. Kat no, mayat lagid di. Agad ore na yun ang minto aging ganit 5 million. Sige. No kaya lagid di. Dago sa nga 5 million kon. Nasapol nga ron nga muwa tayo. Dap na mapagtutulagan dito, ino kasano ito yung percentage. Tad ko kada kayo, supplyan kayo met, ada discount doon sa jay, kaya naman umat nga percentage, ito yung may kanyak. Nga kasla tubuti, tad ko kada kayo ponan. Sana matkitik sisingil dakila interest. Manahin na 5% tibinulan. Okay. Kaya nagyaman kami nga, sir. Nangaraw natin pa nagtalakyo kata kami. Manong nemi kasla din na pupuutan ti alisto nga panagweret ti ruweda ti panawen. Wen manong kasla awang peket idin ti inanami kini Becky. Tamang manulang ti turog mi manon ni. Tano mabalil na kuma ket ag-live kami manen. Nangalakang pa yan at empleyado mi manon nemi tapdiri kasta kat sangka mga marigatan. Wen mangisend kadigiti items nga order daw no pinayadan da mangawat manon nemi kadigiti i-GCash da ken duno pay nga source iti panagi-transfer kadigiti bayad uno kwarta. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan naging gaindem nga bulan nga nagwaret ti 5 million mano. Makabannog, Becky. Okay, agin na ano mabannog ka. Ano serbi na nga ron nga at kaduwata. Unang kang kanayon magdadatat ag-live. Kasi ano sino kumarte naman naman nga ag-live, nga ag-sales, no saan nga datak si kakensyak. Gabutay iso nga ron ti atrak. Paka-atrak karanda. Bakla. Ken puno nga babae ko naman. Nagpindas ta nga agad, naglaing ta nga agad live. Ano ba nagiti jokes ta? Ano ba nagiti green joke ta? Oh. Oras handa nga gumatang, handa nga agmain, maliliwada nga agbuya. Ket kumit kita tan kadit ganan siya tang negosyo, kumit kita pa iti page ta. Ado. Ado nga purpose ako na. Hanggang ganan siya ta, kaya ito ibalaklako ta. Dumakdakgal di page, dumakdakgal ti sumbrek ka na ta. Oh, nagmayat, di ngamin. Nagmayat. Kabuta, saan tan nga kaskasera? Sagkay satan iti dakila balay. Yung ti makadakes. Ano nun ti dakila balay? Nangarunakin ka. Bakla ka. Saan ka ang makapagpamilya? Oh, ano di ba ko ng mga pamilya? No, at darling ko, iawit ko ito ni Lando, darling ko, pagkatapos mga adaptar kami kanagit ay mga adaptam kanagit kayat mga adaptaren. Ore man pa sa nga pulo adaptaren mi. Umayat, wala. Sige, kitsika ngay. Kumusta nga tamot na nagiti agama? Nga buklis. Diyak pakit malagip idan? Madamdamag na nga ta, nga may sakan nga milyonarya. Shhh, kaka, di mo magbagat kas tamang no adaw mang hold up kanya. Ano nga ron? Katpod no nga milyonarya ka.
ti negosyo ket agpupunan nga milyonarya ka ten. Dili 5 million nga entered ni Mr. Investor na isublitan. Ket kukwatan da ito'y madama ita nga puunan ta, nga agganayan nga, tagtagari, baka adamang raot ka data. Silent millionaire ka. Oen manong nemi na pintasen tibiyag ko. Tilang pakarigatak kat da dyan live kami kini Becky. Yung numalpasin di programa mi, naniya malakasapulak, maiyawat, no takayat ko, ibaon ko ti katulong, no kayat ko tagpamasahe, agpaayabak ti bang masahe kanya, no kayat ko tag-relax manong nemi, adamat ti driver ko, adamat ti bukod kong kutsi, kat mapang kami out of town. Ganito ba isang aldaw manong nemi, imasideg ti katulong. Ma'am, abay hinday, adda makasapol ka na kayo, ma'am. Saan ko kumapastrekin ng imbaga naman nga asawa yu iso na? Anya? Ada yung pakita na nga wedding ring, ma'am. Kaya marriage contract. Kaya kadwa na amana. Agama. Alam, ma'am, kunak man ako nasawa. Adda asawa kim separate, kunak man separated. Ay, wala ya. Kaya nandiyan karti masapol na ex-wife, ay ex-husband mo, ma'am. Nuto yan da. Nuto ko pagawatan ka nagibisita. Sa ganaan ti merienda doon na kahit da. Ti baga naman kinitay kat ko, ma'am. No, pamerienda ka, napipinas lang no, itod mo arak ko na da. Lalo na stateside ka, no? Di pasang mo ito ti arak. Sige nga rin, ma'am. Tapos sumarano ako. Manong nemi, imangasak iti naunag. Expectarek manong nemi akastoy. Hindi ko mapailakin di Imitaman pa lang umay na. Itapay lakad nga, nadamag da. Kinukunag tinakim ko mano. Inumas sa sadego ko ni Tayanda, manon nemi, timakder ni Boy, ngumis isem. Aw matendi gwapo na, imres ti bagina. Umis isem nga jakmat makaisem. Hindi makasadaga kon timakder, tikimbutong paimaten nga katugangan. Adun tinagbalbalingon ti biya. Bagida, imangragda nga pimangi. May kami. Darling. Uy, gabata. Darling ti awag ko dati kang ka. Dati gayam. Aping awagan ng ti darling at dati matlaing. Kahit ko nga, dumawat ti pamakawan mo. Mirsol. Pudlunti ko natin anak ko, my dear Manugang. Manugang nga napintas. Nasiyati pa nagpuspuso na napintas ko na yung karigyan. Kanya kita, kiti ko akit awan lang langak pangitak. No, naman na kiti nagbasbasulam may kayong kaidi anak. So nga may kami nga gamatap, no, may kami tumawat ti pamakawan mo. Kananya. No, pamakawan ti problema, tawang problema yung pamakawan. Hindi pa ilang si papakawanan kada kayo. Ngem, anya jay sumaruno, jay ngem. Ken, kunak kumawang, no, awang gayam, Ken. Pamakawan, okay na. Ken, ano jay? Ano pa di ba kayo? Ata? Kaya daw miti, panagsinublihanan nyo kumahay ti anak ko.
nagsinubyanan kami. Isigapay na tipat-patig ko, Mirasol. Saan nga ex mo? Ay, awanin tayo dyan. Awanin. Uwan, nebus mo't kami ng kwartana. Iso nga may naibay amon, inaibos mo ti kwartana. Itataawanan ti kwartana, di mo kayaten. Kahit ita, taamom, nga ada kawartak. So, may ka? Di kaila mabain. Takasanong ko mga amin nga mabain kayo kat ahomit babain nyo. Di ko kadi amo nga amirisin, no anat na paspasamat. Nurumbang naging inararamid yun, edi. Impaundak sa di Hong Kong, nagtrabaho kas Tagabo. Nitid ko amin na kwarta, na sweldo. Impanyulaeng, iti bukod yung apakaragsakan. Awan timpat bati. Iti nagkakaso ak, kat pilit ng pinagawid ak dito Pilipinas. Si mangbayag ka na kayo. Ngam kabutan ni sinta mo kat awanin ti kwartak, anya tinaramid yun. Pinapanaw tak. Babalin yun ti pumanaw. Mga asim, legal ta kailangan nagkasar. Paanal konton ti kasar ko. Kano pabayadam to pirmam, bayadan kanto. Nako, pati di ko sa'yo nakitawanin, nailakunan. Sa balay, na isalda, patulong kang kumakain ka, balasan ko na. Di lang panakasaka ko man di balay. Kaya dumapay nga maitulong mo ka na kami, No, sa mo man nga maawatin ti anak ko, kaya siya, katugangam, itikid ka daw mo kumakitulong. Tulong. Awan ti may tulong ko, tikas ka na kayo. Di kaila mapain. Pangpaghasim. Agparintumang kita sangwahan na Mirasol. Oraan niya't araramidan nyo. Kaya agluwa kay tidara. Santak nga tamat nga mapapalawan na kiti tao. Numamuhan na nga kastoy teramidak ka na kayo. Nakarot inaramin nyo. Sobra. Tumultulong ka lagi ni patak nga tao ang kasapulan ti tulong. Ngayon nuta kayo ti tulong huwag na. Itad ko langin ti sa bali. No kayo ti nagbihag nga marangal, agtrabaho kayo. Ikatan yung tiukalo yung asatot. Timakderdan manunemi kat umadlang kuman ti dating asawak iti pagunyak. Mabiglaan. Adan nalipatak. Detoy. Sangagasot na pisos. Didinted mo kanya kidi na pinagpletek nga nang sapul iti gayem ko. Isublikan ka. Dito ka dilang, timabalin mong itin. Isublik ka dito. Dito lang. Kahit mawalin yun tiya, pumanaw. Kahit saan kayo ito nagsubsub, saan kayo ito nagsubsubli, di kayo lamabain. Saan dan nga nagsubsubli, manunimi, kadidipadamak ko kinibekit na pasama, nagpalpalakpak. Dapat lang! Tanya ko tinamnamayam nga ramin danda. Pasang bayam mi soda, sumangbay da kalato yung napitas ka balay mo, nagbalinda nga sa inyo rito, agbalinda nga sa dot, pamakpakan, nga saan da pulos nga on natin, ti or-orat da. Di ba yaam nga trabaho da, tapnog biyag da. Dahil ba yaam nga trabaho, tapna amo da matirigat nagtrabaho. Di ba? Ay, matmataya kasi mumulagat ka talaga. Naging ka manunemi nga dintengen, ti right man, iti biyag ko, may isa nga balo, manunemi nga damat mabalin na. Balo nga daan, iti may isa nga anak, nga babae, balasitang idin manong. Agayatak manen, kat inayat ko nga rod ni Ricky. Wain, kat mamati akmat ni patpatig na. Saan nga narigat, ti panakairing pas, ti annulment, ti kasarmi, kiniboy manunemi. Tay di ba pang ko papirman, isuna, naman pa'y 500,000 ti daw-dawatin na, sige, kuna ka. Amok tumit lang ti pangipanan na data kwarta kita maiwawer nga alisto. Huwag manong nemi tagtultuloy ti kinaluho na no kasta nga da kwarta.
Naanal ti kalay sami, ket nakamagkalay sa kami kiniriki manunimi. Ingrande akalay sa. Kapoto bingak pa manunimi na pututan nakdidua. Ket wen, dati live streaming manunimi. Ngar aramido mi dati kini Becky, nagtultuloy. Nagtultuloy. Numan pa dapay, di kita dumapay a klase nga negosyo mi. Nang runa ket talaga nga negosyante ta nagbalin nga asawa. Yung tultuloy mi, ti pa nag-live selling mi, tapos na nikastag tultuloy ti sikat ano maknakil ti page mi. Dito nga rin ti pagkasalita hakmanong, thank you, ti ilaing mo nga nang ibasa. Makabukirik na nga busas sa kunada. Sabay kumatanda na ibatik nga adal, balaag, kadagita dimngag, ken nagbuya, more power to your program. Tuyo nga rin agyaman nga pagayam mo, Mirasol. Thank you, Mirasol. Thank you, mat kadagita nagbuya